Magandang umaga po, Ma'am Joyce. Thank you for having me and magandang umaga din sa lahat ng mga listeners po natin. Opo, ang Pangulong Marcos po ay bumisita sa Ilocos Sur. Baka po as we speak, nag-iikot po siya sa Ilocos Sur. Diyan po ba sa Ilocos Norte, meron din po pa siyang schedule na pag-iikot? Gov? Yes, sorry. Okay na po. Opo. Narinig niyo po, Gov, yung tanong ko po, kung mag-iikot po ba sa inyo pong probinsya si Pangulo Marcos kasi meron po siyang schedule ngayon sa Ilocos Sur. Opo, as of now, I don't think he will be inspecting ang Ilocos Norte po dahil mostly minor po ang mga damages po sa amin. We have seven partially damaged houses and 18 damaged buildings as of our latest resiliency office count. Sa mga buildings po, mostly mga minor po to and nasa mga eskwela at mga historical buildings po. So for the most part, spared po ang Ilocos Norte and it seems like the damages are in the three provinces of Abra, Benguet, and Ilocos Sur. And we will turn our attention also to helping our neighbors. So ibig po sabihin yan, wala po tayo na italang any casualties as we speak. Wala po. No casualties in Ilocos Norte and mostly minor damage as mentioned po sa amin. Kamusta naman po yung pagbibigay natin ng tulong dun sa mga nabanggit niyo mga bahay na apektado at saka yung mga pamilya? Ito po ba mga pamilya na to ay inilikas muna? Umalis muna sila sa kanilang mga bahay, Gov? No naman. They were assisted lang po para siguraduhin lang na ligtas po sila sa bahay nila and syempre ang mga basic needs po nila ay met no by the local governments. May nararanasan po ba kayo dyang aftershocks? Kasi po nagbabala ang FIVOX na baka daw po may mga maramdaman pa po after nung malakas na magnitude 7 kahapon. As of last night po, nung nag-decide po kami to go back to work today no sa office in person, medyo rare na po ang aftershocks and we were assured na if ever magkaroon po ng aftershock, magiging mahina na po sa Ilocos Norte at least. Okay, so tama po ba, let me clarify yung unang po ninyong nabanggit. So meron na pong pasok, no? Hindi po kayo nag-suspend or binalik nyo na po yung pasok sa government offices? Opo, back to work po today, at least sa provincial government and hopefully in the other government offices. But of course, hindi naman na jurisdiction ko po ang national government agencies. But for us po, back to work kasi our building was secured and we were also assured nga po na if ever magkaroon po ng aftershock ay medyo light na lang po. Paghahanda naman, Gov, no? Although hindi naman natin gusto mag-anticipate na may mangyari pa sana ganito, wag naman po sana, pero paghahanda ng inyong probinsya in case lang po na may maulit na ganito, ano po ang inyong kahandaan ngayon? Yes, well, medyo nakakatakot na practice but at least this is the best kumbaga drill no kasi totoo na and it's a reminder no na kailangan talagang on alert ang mga first responders no and ang mga basic supplies and necessities na kailangan ng tao and siguro high time na rin na i-check ang structural integrity ng mga buildings po natin especially ang mga historical buildings na alam po natin medyo more at risk no. Opo. Gov, on a different topic naman po, no, kuha lang kami ng update sa issue naman po ng African Swine Fever. Meron daw pong mga bayan dyan at lungsod sa Ilocos Norte yung nagpatupad daw po ng mahigpit na border control. Opo, Ma'am Joyce, actually nagkaroon po kami ng dalawang isolated cases a few weeks ago and napansin po namin na ito po ay galing sa ibang probinsya at kumbaga may nag-smuggle ng mga pigs no sa loob ng probinsya natin through our border and thankfully na isolate po namin
when we tested them positive, and yung surveillance testing po namin ay puro negative naman. So isolated case na na-control. This was in Badoc and Burgos, no, two towns in Ilocos Norte. At kaya naman we want to double down, no, sa ating security, no, at sa mga border checks kasi ayun nga po, galing po sa labas. So we ask everyone in Ilocos Norte at yung mga traders po natin, may we follow the rules, no, especially now na nandito pa rin ang ASF. May na-identify na kayo, sir? Sino po yung mga sangkot sa pagpasok niyan? Yes. If I'm not mistaken, they were already dealt with, no, accordingly with the law, of course. Ano po, sir, yung ginawang parusa or ano po yung ginawang aksyon ng lokal na pamahalaan sa mga na-identify na po nating sangkot sa smuggling na to? Well, I think the proper cases were filed, no, against them. They are not residents of Ilocos Norte. Kaya we let the legal process, no, take its course na lang po. Opo, may suspension po ba ng entry at exit ng mga karneng baboy sa inyo pong probinsya ngayon following this incident po? Sorry, medyo choppy po. Can you please repeat? Meron po ba tayong suspension ng entry at exit ng mga karneng baboy dahil nga po sa nangyaring insidente na ito, Gov? No po, wala pong blanket suspension kasi syempre kailangan na mag-cater pa rin sa market, no, at sa demand at sa tao. But of course, from ito pong mga infected areas, no, kailangan may test po sila, no. Kumbaga parang COVID din to, no. If coming from infected areas, the farm needs to be tested, no, for ASF and negative test. Although nabanggit po ninyo na isolated case naman to, no? So hindi naman sila marami, pero nagkaroon po ba ng culling at may epekto po ba ito sa supply ng karneng baboy mula po sa inyong probinsya? Opo, nag-culling po kami sa farm na yan mismo and sa sa mga exposed. But in terms of the effect sa market, siguro minor lang naman po, no, kasi this was not a big outbreak, no, kasi 2 kaso lang po. Alright, baka po may paalala kayo, Gov, sa mga nasa hogs industry ninyo para hindi na po maulit ito. Yes, well, ayun nga po, ASF is still here. So may we be careful, no? Let us follow yung mga rules and regulations outlined by the Department of Agriculture, no? And mag-ingat po tayo. Of course, we know na mahirap po tong ASF para sa ating lahat. And at least sa mga growers po sa Ilocos Norte, we assure you na tutulong po kami in terms of livelihood assistance and provisions. How about paalala naman po sa mga residente sa pag-iingat naman sa mga kalamidad? Sakali man po, no? Wag naman po sana may mangyari, pero ano pong mensahe ninyo sa inyong mga nasasakupan? Well, of course, we never know, no? Ito po ay isang ipaalala na we never know what may happen, and kaya talagang importante na we do not endanger ourselves and our loved ones, and we make sure na our houses, no, our offices, our structures are as safe as possible, and nandun po ang mga first responders and ang resiliency offices po natin to assist, as well as our uniformed personnel. Maraming salamat po, Governor Matthew Manotoc mula po sa Ilocos Norte. At ingat po kayo dyan. Thank you, Ma'am Joyce. And I would like to invite everyone to Ilocos Norte. Please come visit and see our windmills, white sand beaches, Paway sand dunes, and enjoy our bagnet, longanisa, and empanada. Ay, Of course, po. see you all in Ilocos Norte. Nako. Ingat po. Ako pang inibitahan nyo, nako, Governor, kakagaling ko lang dyan at namimiss ko yung mga pagkain dyan. Masasarap ang pagkain nyo dyan, Gov, ha? At yung tourism, nabanggit mo na rin yung tourism, so ibig sabihin wala kayong any suspension sa tourism activities? Wala po, tuloy-tuloy po. We are under alert level 1, konting-konti ang mga COVID cases po dito. So come, please enjoy the fresh air and the sunlight in Ilocos Norte. No need to worry about COVID po.
Alright. Sige, sa mga gusto magbakasyon, nag-i-invite si Governor. Pwedeng-pwede daw po tayong pumunta sa Ilocos Norte. Maraming salamat po, Governor, and I hope to go back to the province.